Good morning guys! Welcome back again to my YouTube channel. It's me again, Jolie, ang ilonggang Gwapa. Ayan guys, so for today's video, no, so nakikita nyo meron akong pots. Actually 200 pieces to, pero yung iba natanim na kahapon. So yung video natin for today is magtatanim tayo ng cactus. Kasi nga, may mag-order sa akin ng 150 pieces na cactus. Para daw yun sa giveaway nila sa mga kasal, and then binyag. Yun yung ano nila, yung i-giveaway nila sa mga bisita nila. So, ito, mabibili mo sa lagang 15 pesos. Kasali na yung pot, at the same time, kasali na yung cactus. Pero, kayo na bahala magpaganda ng inyong mga cactus. So, ilalagay ko dito yung sample, if ano yung sample na in-order sa akin. Pero, sila na yung nagpaganda ng, ano natin, ng cactus. So, yun nga, samahan niyo ako magtanim ng cactus. Tara! Guys, ari ng aton nga cactus, amo ni mga babies niya. Bali gipa-dry ko lang siya. Tapos ang iban may mga ugat-ugat na siya, oh. Kung makita niyo. May ugat na siya. Ayan. So rooted na siya, yung iba hindi pa. So itatanim natin, ito yung cactus na nabili namin. Ayan, ito yung cactus. Siguro mga 3 inches ata, siguro ito yung size niya, 3 inches. Ito yung lupa na gagamitin ko. Tapos may yara pa kami diri nga ibutang nga uhot sa baba. Tudlaan ko kamo kung paano magtanom sa cactus. So, unahon na yung first ingari. Ayan. Yan siya. Tapos, ibutang siya dire. Tapos, second is yung lupa dito. Sa cactus pala guys, hindi siya perming nga bunyagan, perming nga or diligan. So, mas nami, sa 1 week, mga 3 times a week or 2 times a week. Kaya dali, gini sila mapatay. Kaya madunot man sila. So, ano na yung finished product ta. So, 15 pesos lang guys, barato na. If gusto mag-order, pwede mo mag-chat or sa akon. Butang ko lang ang Facebook account ko sa description below. Para at least, if ever na gusto nyo mag-order, himuan ko kamo dahil sa mga kasal, birthday. So mas lamig kung mga flower ang yan mo, no? Kaya syempre magdako sila, tapos magbata, manubo, diba? Nami magyapon tong isa klase ng mga giveaway atong mga hindi mabuhi, pero para sa akin mas lamig yapon ng plan. Yan, ito yung second. Diba? So, uubusin ko ito lahat guys. So, siya nga pala sa mga nag-follow sa akin sa TikTok, salamat gid sa inyo guys, no? Kay turning mag 70,000 subscriber na kita, grabe. Kasig-dasig lang, tapos ang likes 220,000 ata. So, thank you gid guys, no? Madami nga salamat sa pag-support nyo. Yan, thank you gid sa inyo. Tapos kung gusto yung mga isang sticker, ano lang gid ka mo lang, digid ka mo maguya sa ako ni February na makita kita sa palengke, sa tinda, akong diin mandara. Digid ka mo maguya sa uya-uya kay damo kita sang sticker na pahimo pa ko sang another 300 plus naman na sticker. So dali lang ginaubos tong una ko nga sticker. Ayan. So thank you gid sa inyo guys. Siglapit na gid kita mag 6,500. So madamo yung salamat sa suporta nyo, sa pagtanaw nyo ng video, sa hindi nyo pag-skip sang ads, na dako na lang bulig sa akon guys. Ayan. So thank you gid sa inyo, no. Ayan. May root na siya guys, oh.
So, kwaon na abi niya sa mga first weeks ng September. So, dapat layo pa lang, nananom ka na. Like